adunay lalom nga sikreto. Yes, to all the people on all the globe. Itang tanan adunay lalom nga sikreto. Yes, like the deep blue sea. It's my secret. Aman dili na ngayang mabutyag aron dili na magkagubot pa. Grasshopper, nothing because it's fighting. Bayong buntag ninyo diha, dagol og tanini. Good morning to you, Jagol and Tanini. Ako rin si Honey, My name is Honey, taga Bisayan Village, Tagum City. from Visayan Village, Tagum City. Kusogin yung istasyonan diri sa mua. Your station is very fast. Like Fast and the Furious. Chiche. Gikan kong Singapore, kaya nakatrabaho ko sa ka-hotel dito. Yes, I'm from Singapore. I work at a big hotel. Akong nabiyaan ang akong boyfriend nga si Larry. Aron lang mo trabaho ko dito. I left my boyfriend because I want to work in Singapore. Aba nakailan ako si Brent. Kauban na pa mi sa hotel o sa gihapon ka Pinoy. Grasshopper is like Brent. Grasshopper na. Apa, nagkailaman niya si Brent. Si Brent, para grasshopper. Para masagdan. Sige, sige. Kuha na ko damhangan dito na na magsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. This is a story. The standard of my life. Chiche. Chiche, kaya ay chiche ba? Bibi ko, saon eh. Lain kayo pabinawag. Kita ka lang tulog ka bitoon, bibi ko. Oo, ngayon dahil bibig ko. Buot pa sa buot, anak. Mahal kita. Mau ba? Bibig ko, pero kani-kani ako malak ko bibig ko din. Bini para sa kuara ha? Para rabing niya sa todo ha? Kabalo bagi ka, bibi ko nga. Ako, di ko gusto nga mulayo lang nga ikag mga tulog kadagon ako. Mag-alingas sa dayog ko. Di ko gusto nga bawa kasumpalan ako. Masalip na lang gani ka ng tambok sa mga tubangan. Mula naman gani ko maaning. Mula nga sakit kaysa kung dughan bibi ko nga bawa kang pila ka tuig. Sige lang bibig ko kay magkontak ng gapong ko nimo. Namantay laptop, namantay computer, mag-chat lang ta ha. At makita ko nimo. Di ba magkuang ko kan mag-stickam. Ano? Mag-stickam ko tanan akong babot makita nimo. Hindi ka gusto ka magkwanta, magkamprag tang duha. Kana bibi ko pero mas magbuwag ta bibi ko. Kana mo nagbuwag ka nagkamprag-kamprag. Kaya ko kauban ka driver ka na nagbuwag kaya to sila. Pero lain na lang siguro bibi ko mag-Skype na lang siguro dahil ba mag-YM. Ikaw ko bibig ko basta kung asa ka malingaw. Gitawag na ko sa gitaon ng bibig ko. Gitaon na gino. Ang signboard sa plano via Singapore. Bibi ko ba? Ayaw biya dito bibi ko ha. Kaya kung dinimin kamot po ako nga pag ulit ni mo, natin matigong gamay. Sige, bibi ko, diya ka na. Bibi ko, paalam. Paalam sa'yo, bibi ko. Hasta la vista.
I need you, and I miss you, and now I wonder. Hi, welcome to Singapore! Alam mo din Singapore di ayo. Ay, kasama ba tayo? Sino ka ba? My name is Heidi. Ay, Heidi. Ano trabaho mo dito, Heidi? Ay, dito rin sa hotel ako na magbibigay ng instructions sa'yo. Oy, ay thank you. Napakalaki naman nitong hotel na ito. Ano ba pangalan ng hotel na ito, Heidi? Ito ang tinatawag na Princeland. Princeland, uy, nakuha ni ilang hotel. Uy, asa ko masign, pero di siguro kay tangkad biya ko. Ay, doon ka masan sa kitchen. Pwede gapon. Pwede gapon. Kaya dagang kay mga sobra dito. Sige. Hoy, kababayan! Yan si Pachuchay! Hi! Kamalugtan! Ano yung ba? Ano gusto ko? Di ba? Huwag kami nangutan na Pachuchay. Anak mo! Ay, magtagalog kayo, hindi ko kayo maintindihan ba? Hoy, makalagot man kayo, hoy! Tikatik niya, taga-barpabya ka! Hoy! Taga-barpabya ka, ay kung katikatik ka! Hoy, sa una lang gani yun! Sa una? Nakatira lang gani ka sa Maynila, hindi ka na marunong magbisaya! Hoy, nakalimot naman ako! Lain malaki ay! Nakalimutan mo man ako eh! Ay, sa! Ay, nako! May pamanok to ko sa ako! Kasi na kayo mag-inlap ako, kami magpipilis ito! Sumunat mo nakuha na dito. Maraming mga taga-sugo. Nagpinoy diri. Ay, bakas na. Ikaw ba yung bago dito? Opo. Pag dito ka sa Singapore, hindi pwede tama-tama dito. Opo, ikaw ba yan? Ay, ikaw yung si J. Lumimbong apelido niyo? Ako ang head security dito. Ikaw ba yung dating boxer nga si Kid Bulaso? Yung laging binugbugbugan eh? Wag ba akong ganyanin, ha? Nakita kita sa CCTV. Ano? CCTV?